Aktual na video ito sa pagtugis ng mga tauhan ng Station 6 ng Naga City Police Office sa subject ng bypass operation sa Zone 6, Barangay Kararayan, Naga City, gabi nitong July 22. Ang sospek, edad 41 anyos, malapalos ng makatunog at makatakas sa bypass operation. Ayon sa report ng NCPO, habang nasa kasagsagan ng transaksyon ng mga otoridad na nagpanggap bilang poser buyer ay nakatunog ang sospek dahilan upang ito ay makatakas. Naiwan ng sospek ang motorsiklo at na-recover ng mga pulis ang 3 pirasong heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Patuloy pa ang hot pursuit operation ng mga otoridad sa sospek. Sa Barangay San Felipe, Naga City, arestado naman ang 47 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng hinihinalang shabu sa Zone 5, Barangay San Felipe, Naga City bandang alas 8:45 ng gabi nitong July 22. Sa isinagawang bypass operation ng Police Station 3 sa pangunguna ni Police Captain Gil Guban III, 2 heat seal transparent plastic sachet ang nabawi sa suspect na tumitimbang ng 0.2 grams na may street value na 1,360 pesos. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Naga Police Station 3 ang suspect at sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Eli Balbin, CSN.